is Wealth. Narito si Dr. John Reyes para tulungan tayong makamit ito dito sa Klinika on Air. Magandang gabi sa inyong lahat. Tayo po ay live na yon, no? Live na live sa Klinika on Air na yung Biyernes ng gabing ito, alas 7 po hanggang alas 8 ng gabi. Ako po ang inyong makasama na yung Biyernes, as always, si Dr. John. And meron tayong mga pag-uusapang mga mahalagang bagay. I know
all of our shows here in Klinika on Air are really geared para kayo ay mabigyan ng tamang impormasyon, tamang gabay sa inyong kalusugan. At sige, let's start, ang aking pong topic ngayong gabi. Ngayon po ay Mental Health Month, no? So, na yung buong buwan ng September ay ipinagdiriwang ang Mental Health Month. At yung awareness, no, kung ano ang mental health, no, ay napakahalaga, no, kung ano yung tamang paggabay sa inyong pangkaisipang mental health, no, your mental health, no, your mental well-being. Yan. At para sa ating diskusyon na yung gabing ito, pwede po kayong mag-text sa ating numbers na text line na 0939-914-3988. Tayo po ay live over DZRJ 810 AM sa inyong mga talapihitan. At ang ating pong online streaming ay www.trimedia.com. Ang ating pong Facebook at Twitter at Instagram handles ay @trimedia. Yan po. Ang ating pong hotline na yon ay 412-0288. Tayo po ay live simulcast DYME Masbate 107.1 Power FM Puerto Princesa, Palawan and 91.7 Wow FM Rojas, Northern Palawan. At pwede kayong mag-comment at magtanong sa ating Facebook page, no, sa ating Facebook live streaming. At sasagutin namin po sa aming makakaya. Ang ating pong guest na yung gabing ito. Actually, dalawa ang ating guest, no? Mamaya meron tayong guest over the phone. Pero yung ating live guest na yon ay isang batang-batang doktor, no? Siya ay isang adult psychiatrist, no? And siya po ay nagtapos, alam ko, sa PGH, no? Sa Philippine General Hospital ng kanyang training. At ang kanyang specialty po ay ang gaya ng aking nasabi, adult psychiatry. So we will ask him po kung ano yung mga siguro po yung the very basic, no, what is mental health, ano yung ating kailangan para mapangalagaan ng ating mental health, no? Kasi almost siguro karamihan sa atin binabaliwala nila yung mental health, no? Inuuna nila yung kanilang body, the physical, no? Pero the body and the disease per se is made of maraming bagay, no? Hindi lang physical, no? Meron ding mental, meron ding spiritual, no? So all of that pag-uusapan natin na yung gabing ito. Ang ating pong guest ay walang iba kung hindi si Dr. Robert Gerard Orosa Kelman. Hello, Doc. Good evening. Good evening, Dr. Reyes. Thank you for inviting me to your show. Ayan. Sige, Doc. So, adult psychiatry, bakit adult psychiatry ang inyong napiling is specialized, Doc, of all of the specialties? Siguro nung college pa lang, yung undergrad ko kasi was psychology. So, noon pa lang I was really fascinated with the human mind. And when I went to med, nung una, parang naengganyo rin ako dun sa mga mas sikat na mga kurso tulad ng IM and surgery. Pero nung nag-rotate na kami sa clinics nung 4th year, dun ko nakita na yun yung puso ko talaga is sa psychiatry, sa paggagamot ng mga taong may kapansanan sa isip, at hindi lang sa isip pati sa emosyon tsaka sa ugali. Ayun. So talaga, Doc, it's more of multidisciplinary, no? Yes. Yun ang ating dapat eh. So gaya nga ng sabi ko, Doc, sa mga patients ko, it's not only the body, no? It's also on the mind, no? I think more nga eh. It's more the mind, kasi the mind can actually control the body. Yes, that's true. Diba? If you say I am well or I am sick, nangyayari sa sa body. So ganon. So yun. So bilang unang background, mental health, no, mental well-being, no? Paano natin mapapangalagaan ang ating mental well-being, Doc? In general, how do we go about making our minds healthy? Yan, sige, Doc. Siguro mga general guidelines in terms of being mentally healthy, having good mental well-being, is first of all,
The usual things, good diet, appropriate diet, Wow. take exercise, Okay. enough sleep, and more than the physical, you also have to keep on doing the things that you like to do, hindi lang puro trabaho. Ayun. And as much as possible, look for work na yung gusto mo talaga, nandun yung puso mo. Ayun, very important yung sabi ni Doc, no? I like what you said, Doc. First is nutrition, no? I think whatever you put in your body, whatever junk you put in your body is manifested, no? Through diseases and what have you. And yun nga, tama. Good sleep, very important. Ayan. Number 2, also, I always tell my patients, kailangan talaga tama ang inyong tulog. Sa inyong karanasan, Doc, ano ba yung tamang tulog para sa mga tao? Kasi yung mga tao na yun, may mga nasa call center. So, their sleep pattern is very erratic, very different na, no? So, ano pong talaga ang tamang tulog para sa isang tao? In general, Doc. Sabi ng mga ibang mga researchers, iba-iba kasi yung time, pero ang mostly accepted is around 6 to 8 hours for the normal person. Merong bang talagang time na dapat na kung alas 10 tulog kayo, alas 11 tulog kayo ng gabi? Ano ba yung optimal time? Kasi ngayon I've read yung mga circadian rhythm, no, yung mga time where the body repairs itself, Yes, no? yes. So do you also subscribe to that, Doc, yung ganung Yes. mga philosophy? Yes, very much. For me, I really encourage my patients to get enough sleep, and not only enough sleep, but enough sleep at the right time of the day, which is nighttime. Ayun. Usually between 10 p.m. to 3 a.m. That's the time when the body tends to recharge itself. That's the ideal time. And kahit pa makuha ng tao yung ganong time ng pagtulog sa ibang panahon ng oras ng araw, iba pa rin kung yun yung iba pa rin dun sa time na sa gabi natutulog. Exactly. Very good, Doc. Very, very, very well said. Kaya nga ngayon, di ba, with all of this, the BPOs now, ang mga bata na yon, they are sick. Yes. No? Age 22, 23, they have high cholesterol. Higher rates of hypertension, diabetes. Di ba? Which before, it's unheard of nung nag-aaral ako, It's unheard of na meron na nakakaroon ng atake sa puso at age of 30, Yes. 20 plus, Yes. no? So yun, and the lifestyle also, Yeah. the smoking, the drinking. Again, it also boils down to your habits, to your what your lifestyle is. And I can relate to that because before I went to med, after ko mag-graduate ng college, nung time na yun kasi hindi pa ako decided na magme-med. Yun yung time na kasagsagan ng nursing. And kung magme-med ka, parang hindi siya practical nung time na yun. And I worked sa call center for a few months, 9 months. Good. Wow, just to make sure kung if I wanted ba to pursue med or I wanted to work na. And so na-experience ko kung ano yung na-experience sa call center, yung hirap, yung hindi pagtulog. Actually doon ako nahirapan actually. Yung iba kasi yung hindi ka natutulog sa gabi, tsaka iba yung hindi ka natutulog sa gabi, tsaka nagtatrabaho ka sa gabi. Yun. So added yung stress plus the things that you do to keep yourself awake, like drinking coffee, You eat. increased caffeine, You in the morning you take alcohol to unwind. Parang nag-iiba talaga yung timpla ng katawan. Ayun. So very important, Doc, yan. Okay, Doc, let's go to the meat of our discussion, no? Depression, no? And the suicide, no? Alam ko for most Filipinos, no, sadly to say, no, Filipinos is a culture na parang kinakahiya. Yung ganung sakit, Yes. no? Mental health. Stigmatized pa. Oo. Ay, nako, nagpupunta yan sa sa psychiatrist, no? Not like in other developed countries. Parang pinagmamalaki pa nila yung psychiatrist, ganito yung parang sinabi. maganda yung so I think is it only here, or is it an Asian thing na ganun yung mentality ng mga tao na parang tabu yung pagiging mentally ill?
I would say na hindi pa ganun kahanda yung mga tao para tanggapin yung konsepto ng mental illness and having a psychiatrist or a mental health doctor Yes. be treated to be seen. Pero these past years, nagiging mas accepted na, naging mas open na yung mga tao. I think, Mostly sa cities siguro, pero I think sa mga provinces medyo hindi pa rin ganun ka open. At least sa experience ko working in a government provincial mental facility, kahit doon sa probinsya kung saan kami katrabaho sa Mariveles, Bataan, kahit may mental facility doon, yung ibang mga pamilya na taga doon, they would rather bring their sick relatives, mentally sick relatives sa Manila, para hindi makilala ng pamilya, ganun. So ganun pa, there's still a stigma. There's still a stigma. There's still a stigma. So nga, so siguro with more information dissemination, more, people are aware kung paano natin malalabanan. I'm sure malalabanan natin to, Doc, no? Yes. So yan ang ating pag-uusapan mamaya, paano malalabanan, paano mo ma-spot kung merong mental health disorder, yung inyong asawa, anak, magulang, kapatid, no? I think it's hindi naman, wala naman pinipiling edad, no? Walang pinipiling class. May pera man o wala, nagkakaroon din ng mental conditions. Yeah. So Doc, yung stats, no? Let's talk about stats. Ano ang stats ng mental illness or mental disorder sa ating lipunan? Ang usual kasi na nakikita ng mga tao pag sinabing mental illness is yung mga taong may psychosis, yung mga pinapakita sa TV, yung mga taong grasa, madudumi, nagsasalita mag-isa, tumatakbo, gumagawa ng mga kung ano-anong bagay, nasa kalsada. Yes. Pero in fact, yung sakit na yun, yung tinatawag na psychosis in general, is not as common as yung mga mood disorders na kung tatawagin. Okay, so meron pa lang merong mood disorder tsaka psychosis. Ano po yung mga mood disorders? Sige po. But when we say mood, so ano ba yung mga different kinds of mood? There's happiness, sadness, anger. Pag sinabing disorder, ibig sabihin hindi na normal, labis sobra na yun, masyado na matagal yung ganong mood na hindi na bumabalik sa normal or tinatawag na euthymic state. Euthymic mood yung tao. So hindi balanse, Doc? Hindi balanse. Okay. May maraming mood swings and nakahalata na ng ibang tao. Minsan hindi nahalata ng person himself, pero nahalata ng mga tao sa paligid niya, mga kasama sa work, kasama sa school, mga kapamilya. Uy, iba na yung mood nito. Parang parati na lang irritable. Tsaka sa iba-ibang setting, pwedeng sa bahay, sa work, parang gano'n na rin yung kinikilos. Okay. So, sige, Doc, can you expound more sa demographics, no? So ano ba ang sinong mas prone, anong sex, anong age, ano yung ating sino yung mas at risk? Ayan, yung mga risk factors sa mental health. Siguro ang ipag-usapan ko muna ngayon is yung ng suicide. Okay. Yung term ng suicide. Suicide in itself is not really a mental disorder. Rather, it is a symptom or a sign na a person has a mental disorder. Parang fever. Hindi yun talaga sakit, yung fever. Pero senyalis na yung tao may sakit. Ngayon, ang thing kasi sa mga mental disorder, meron mga specific na klase ng mental disorder tulad nga ng nabanggit yung primary mood disorder, primary thought disorder, at among those groups, meron pang mga specific conditions talaga. Ang medyo complicated minsan is that maraming tinatawag na symptom overlap. Ang taong may primary thought disorder, pwede rin siya magkaroon ng mga mood symptoms and vice versa. So parang nagdodoble yung sakit, nagpapatong-patong, gano'n. Parang complicated. So, kailangan talaga malaman ano ba yung talagang main na sakit, tapos ano yung mga associated na conditions. Kasi para makuha yun, para ma-diagnose yung sakit, doon rin susunod kung ano yung treatment, ano yung tamang gamot, ano yung tamang paraan ng pag-treat na gagawin. Okay. Sige, Doc.
Sige, Doc, yung mga risk factors, anong mga risk factors natin with ano? When we're talking about suicide, okay, kung pag-usapan natin yung suicide, yung risk factors, maraming different risk factors. Yung pinaka-highest is kung yung itong tao may previous suicide attempt. Okay, higher risk na may suicide. Next, kung gumagamit siya ng bawal na gamot, shabu or umiinom ng alak, nag-aabuso. Even alcohol, ha? Pwede alcohol, yan. yes. O yan, sa mga hindi nakakaalam, ha? Ang alcohol po ay pwede ring Yes. factor. Yes, na pwede makadagdag yun. So, nag-increase yung risk sa isang taong, kung ipagko-compare ng dalawang tao na may risk for suicide, yung isa hindi umiinom ng alak, yung isa umiinom, mas higher yung risk na masasabi dun sa umiinom ng alak. Okay, well, what about smoking, Doc? Meron bang factor ng smoking? Yes, meron din. Kasi nakaka-apekto rin yun sa takbo ng chemical sa utak related sa sakit. Lalo na kung may mga taong umiinom ng mga gamot for their mental conditions. Pag nagsusmoke sila, yung nicotine naharangan kasi niya yung epekto nung gamot, yung mga receptor. So hindi gumagaling yung tao. Okay, Doc, sige po. So yun, also yung mga mood disorders, yun nga yung nabanggit ko kanina, yung mga may iba't ibang mood disorders, merong depression, anxiety, mania, nagiging disorder nga sila pag sobra. Ngayon, yung suicide, yung nearest, yung pinaka-related sa kanya is yung depression, clinical depression. So pagka meron kang depression, you are more prone to suicide. Ganun ba, Doc? Ganun ba ang pag-ano? Yes. Okay. Although, yung different kinds, mga different psychiatric conditions such as schizophrenia, which is a primary thought disorder, which, yun nga, pwede rin siyang makakos ng suicide. People with anxiety also, may risk rin for suicide. Pero if you compare them, ang higher talaga is major depression. Major depression. Okay, sige to. Meron bang hindi major depression? Kasi yes. Meron major. Ano yung difference, Doc? Sige, it's also important to differentiate kasi dito nagkakaproblema kung kailan dapat magpa-check up, humingi ng tulong ang isang tao. Una-una, ang depression, it's mood, di ba? Mood, yes. If you compare it to sadness is a normal mood. Walang taong hindi nakakaranas ng lungkot. Kung may taong hindi nakakaranas ng lungkot, may mental condition siya. Okay. So, when does it become a disorder? Okay. Sadness. So, ang sadness, if you compare it to depression, pag ang tao sad, may nangyari sa kanya, halimbawa, student, bumagsak sa exam. Pag malungkot, syempre, after, sa una, malungkot, iiyak, ganun, masama yung loob. Pero afterwards, dapat, okay siya. Magaganda yung babalik siya sa dati niyang mood na okay na. Makakabalik na ako sa dating kong gawain. Pwede na ako sumama sa mga friends ko, pwede na ako mag-aral ulit, ganun. Pero if we talk about depression, it's mas malalim naman yung feeling, mas mabigat yung pakiramdam. At minsan, mas tumatagal to compared sa sadness. It can last hours, days, even weeks. Pero it can still be considered normal. Normal siya. Yan. Okay. Ngayon, if this depression lasts for weeks, ang usual natin sa DSM sa manual ng mga mental disorders, more than 2 weeks. Tapos may makaakibat pang ibang mga sintomas, hindi lang yung mood, hindi na rin nakakatulog, nawawalan na rin ng gana kumain, or vice versa, tulog na lang parate or kain ng kain, wala nang gana kumilos, nasa kama na lang. Ayaw na maligo. Yes. Hindi siya gumagawa ng kanyang normal routine. O kaya, may fatigue, madaling napapagod, kahit na walang ginagawa, as compared to may ginagawa, pero kunwari, pagising pa lang, kahit buo yung tulog, pagod na. Ayun. Okay. So, magandang yun. Yes, and also, another important thing sa depression is that yung cognition rin, may nakikitang decline. Kunwari, yung student before, ang bilis niyang mag-absorb ng mga inaaral. Pero ngayon, biglang ang bumabagal, kaya basahin paulit-ulit. Kung dati 30 minutes, kaya na niyang isang chapter afterward. Ngayon, mga 2-3 hours, mas kailangan ganun katagal para niya ma-absorb. Tapos parang madali siya ma-distract. Ayun, marami pala, Doc. Sige, Doc, we will continue our discussion. No? Diyan lang po kayo. At po kayo aalis, kayo po ay magbabalik. TriMedia.
podcast. With 8 TriMedia Pro Incorporated, your way to infinite possibilities. Gusto mo ba ng kakaibang healthy white glow? Yan ang power ng vitamin E sa skin. From Myra Vita White Facial Wash. May natural plant extracts and vitamin E beads that gently burst for that healthy white glow in just 1 week. Fresh, mag-Myra Vita White Facial Wash. Yan ang alagang holistic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Sa mundong pinapatakbo ng salapi, alamin kung paano makatitipid sa pamamagitan ng tipid tips. D. Tamang paggamit ng salapi. Maaaring magbukas ng savings account sa mga pinagkakatiwalaang bangko. I. Iwasan ang paggastos, bawasan ang luho. P. Piliin ang paggamit ng budget plan kaysa sa pagkakaroon ng kaisipang bahala na. I. Isantabi ang halagang iipunin o mas kilala bilang savings. At D. Dapat unahin ang kailangan at hindi ang kagustuhan. Laging tandaan na sa tamang pagtitipid, siguradong di ka magigipit. Isang paalala mula sa TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Tayo po ay nagbabalik sa Klinika on Air at ang ating pong panauhin pa rin na yung gabing ito ay si Dr. Robert Gerard Rosa Kellerman. Doc, ayan, let's go back to our discussion, ano? So, we're talking about suicide, no? And, ano pa ho yung mga, for example, ano yung mga signs na kung mari, meron akong kamag-anak, meron akong kaklase, meron akong asawa na sa aking tingin ay siya ay hindi lang ordinarily depressed, no? Kung hindi meron siyang suicide tendencies. Ano po yung mga palatandaan? Ito, yan, sige. Mga palatandaan para sa mga suicide. Ano yung mga palatandaan? Well, yung unang-una is syempre pag may nabanggit sila na gusto ko nang tapusin yung buhay ko. Ganun. Okay. Merong range ng mga tinatawag na suicidal ideas. Okay, yung first is yung random thoughts of death. Parang nababanggit nila, pwedeng nabanggit nila openly or pag tinanong sila, saka lang nila sasabihin na siguro mas mabuting natulog na lang ako tapos hindi na lang ako nagising. Yung mga ganon. Or mas mabuting nawala na lang ako sa mundo. Not necessarily directly sabihin na mamatay ako. Okay. Next is yung tinatawag na passive suicidal thoughts. For example, maglalakad, tatawid ako ng kalsada, okay lang na mabunggo ako ng bus. Parang wala nang pakialam. Pero hindi nila directly gagawin. Which leads us to the next one, yung active suicidal thoughts. Siguro mas okay kung nagbitay na lang ako or binaril ko yung sarili ko. Sa train. Oo, ganun. Yes. Sa train. Ganun. Okay. Yes. And then, yung pag mas malala naman, pag may plano na. Halimbawa, sa ganitong petsa, birthday ng ex-wife ko, pupunta ako sa magpapaiwan ako sa bahay. Pag nakaalis na yung ibang mga tao sa bahay sa umaga, maglalak ako sa kusina, kukunin ko yung baril ng kapatid ko na pulis sa drawer, babaril ako. Yun. Pinaghahandaan nila may mas konkreto yung plano, mas delikado. So, kung ganun, Doc, sabihin nun, mas napufulfill yung suicide pagka ganun. Yes, oo. Ganun, versus yung mga sinasabi lang nila na buti yung mga passing thoughts, random verbalizations. Yes. Pero Doc, hindi naman lahat ng tao, they express it eh. That's true, yes. Diba? So, paano natin malalaman yun sa sa ating kamag-anak or kaibigan, ano? Usually pag yung tao is suicidal, mapapansin mo parang yung mga nababanggit niya, yung preoccupation niya is parati na lang laman ng sinasabi niya is hopeless na lang, wala nang mangyayari dito sa career ko, wala nang magmamahal sa akin.
wala na akong silbi, hopelessness, worthlessness, wala nang makakatulong sa akin, helplessness, parang wala nang tingin sa future. Tapos yung isa, yung pag napapansin yung tao, nagiging withdrawn, ayaw nang makipag-usap sa ibang tao, ayaw nang makipaghalubilo, sa bahay na lang, ganun. Okay. Tapos yung, kung dati napapansin malungkutin yung tao, tapos biglang lalong lumungkot, parang sudden mood change, sudden increase in depression. Red flag din yun na pwedeng maghantong sa pagpapatiwakal. Saka yung pag nababanggit nung, kunwari nagjo-joke yung tao, nababanggit, ay siguro mas okay na lang namatay ako, ganun. Kailangan na rin pagtuunan yun ng pansin. Saka yung feeling na pag nababanggit ng tao na parang trapped ako dito, parang wala na akong pwedeng gawin, tapos may binanggit niya na may desire siya na gusto niyang magpakamatay, yun yung mga risk, yun yung mga kailangan pagtuunan ng pansin. So pagka ganun, parang it's also a cry for help. Yes. Sa mga patients nyo. Yes. Na meron akong pinagdadaanan. Not everyone will tell, "Hoy, meron akong Yes, tulungan mo ko," di ba? Everyone. And not everyone also can seek help themselves. No? Kasi nga, una-una, Doc, kukonti lang kayo eh. Yes. Kukonti ang psychiatrist. No? Pero, tsaka isipin rin, anong isipin ng ibang tao, ng mga classmates ko, mga blockmates ko na nalaman nilang nagpapatingin ng psychiatrist. Baliw na ba ako kaagad? Yun. Hindi meron din kasing stigma. Associated with those patients na nakikita natin sa mga mental facilities, yung mga may primary thought disorders, yung mga may mood disorders ng mga patients, which are a lot more than those with psychotic disorders, yun na yung nagiging perception nila na nakakahiya magpa-check up sa psychiatrist. Ito, Doc, I had this experience, no? Merong patient na she was depressed, no, for more than 2 or 3 months. No, biglang the family consulted a lot of doctors, no, including myself, and then one morning lang, kasi heto yung point na she was not already taking a bath, hindi siya naliligo, wala na siyang ayos, hindi na siya balisa na, hindi na nagsasalita. Pero one day, nagulat yung family, biglang maayos, postura, naligo, ganyan. And then, sad to say, she committed suicide. So, meron bang ganong mga patients sa inyong the whole time they were depressed and biglang sasaya sila, and then yung pala, that is the parang turning, nagkaroon sila ng energy bigla para gawin yung pag ganun kasi, may tinatawag kasi na major depression na unipolar, na depressed lang yung nararanasan ng tao. Pero may ibang tao na pag malala na yung depression nila, bumabaliktad yung sintomas. Imbes na nagiging malungkutin, nagiging sobrang masayahin nang walang dahilan. Nagiging hyper, ang dami nilang gustong gawin. Kung dati tamad na tamad, ngayon kilos ng kilos sa bahay, naging sobrang sociable, sobrang familiar na, overly familiar, kahit hindi nila masyadong ka-close, maglalabas na ng mga personal nilang mga kwento. Ganun. So, ang tawag doon is mania. Mania, manic episode. Okay, so there's a depressive and a manic episode. State. Tapos, Doc, heto pa ha, I remember, nakipagkasundo siya sa mga kaaway niya. Yes. Nag-aano siya ng mga gamit niya, naghahabili ng mga gamit. Those are also signs. Yes, of course. Kung i-check natin yung suicide first aid guidelines for the Philippines na gawa ni Miss Colucci, siya sa internet, ma-check siya. Makikita doon na eksakto yung mga nabanggit mo, Doc, yung setting things in order. That could be a sign. Papaghabilin na yung mga gamit, mga alahas, ganun, mga importanteng mga bagay, yung TV, yung relo, ganun. Yung kung may mga anak, ikaw na bahala sa anak ko, sa mga ibang mga kamag-anak. Yung pet ko, sa best friend, ibibigay na, alagaan. So, yun yung medyo delikado na. Tapos, as you said, yun nga, makikipag-ayos sa mga dating kaaway, biglang magko-contact sa mga dati nang hindi naman kino-contact. Ganon. So, talagang yun ang mga signs. So, pag ganon, alarm, ano yung first aid ng isang tao? Kung mari ako yung kamag-anak, ako yung boyfriend, ako yung girlfriend, ano ang aking dapat gawin? Ayan. First aid to, Doc.
Para sinabi sa akin, oh, meron akong ganitong feeling. What should I do? Should I just stand there, listen to them? Should I call someone agad? Or should I panic? Ano ang dapat na gawin natin, Doc? Well, unang-una, pag may nasisense mo na ang isang tao pwedeng mag-commit ng suicide, Okay. lalo na pag itong tao ay nag-commit na ng suicide noon and alam mong very capable siya at ngayon nasa state siya na mukhang may mga red flags, unang-una, wag mong iiwanan yung tao mag-isa. Okay, wag niyo. Especially to sa mga cases ng mga taong mag-isa lang nakatira, kunwari galing probinsya, nag-condo, mga students, di ba? Yeah, you should. Tapos first time nila makaranas na tumira mag-isa, ganun. Walang mahina yung social support. Okay. So yun, wag niyong iiwanan. Wag iiwanan. And it's very important na pag usapang suicide, hindi to kondisyon ng tao lang, pero kasama rin yung pamilya at yung mga kaibigan at mga mahal sa buhay. So it's important to involve everyone. Pero you have to ask permission first dun sa tao kung sino yung mga gusto niyang pagsabihan nitong problema. Dun sa relative or sa taong napagsabihan niya or dun sa nakahalata. Tapos next, kunwari kasama mo sa bahay, kamag-anak mo, napapansin mo na gusto mag-commit ng suicide, importante alisin yung mga bagay na pwedeng gamitin sa makaharm. Kutsilyo, patalim, deadly weapons. Okay, ano pa? Chemicals. Alam ko, Chemicals, very yung common. mga chemicals na ginagamit. Caustic soda, Yes, muriatic acid. Yes. Very common yan, Doc. Yung mga ganyan. Ano pa? Tapos, it's also important na yun, hindi naman kailangan pag sinabing wag iwanan yung tao, hindi kailangan everyday nandun, pero dapat constantly minomonitor, chine-check. And it's also important na pag tatanungin mo yung tao, you have to convey empathy. So when we talk about empathy, hindi mo i-reduce yung problema ng tao. For example, may idea ka na kung ano yung problema nito. For example, bumagsak sa exam, binagsak yung subject. Okay. Wag na lang, iinom na lang natin yan or ikain na lang natin yan. Diba? Wag ganon. Oo, wag ganon. Kailangan mapakinggan yung tao kasi ang magiging reaction is masama yung pakiramdam ng tao kasi parang binaliwala yung problem na-minimize yung problem. Trivialize your problem. At siguro, meron ding mas underlying na cause. Bakit siya malungkot? Hindi lang yung pagkabaksak. Yes. Baka may something pa, no? Okay, Doc, when do we seek for help? Kailangan ng professional na pwedeng makagabay sa atin. When do we do that? For me kasi, pag napapansin ng isang tao na may suicidal behavior na suicidal thoughts, ganun, tapos naging paulit-ulit to, it's best to seek professional help immediately. Because pag may harm, no? Merong threat to life. Yes, threat to life. Yeah. It's an emergency condition. Pag suicide na yung pinag-uusapan natin. Kaya kailangan makapag-seek na kaagad ng professional help. Whether sa psychologist, psychiatrist, mental health professional na kakilala. So yun. Pwede po ang psychologist, no? Kasi po, ang alam ko, talagang kukonti ang mga psychiatrists. Kukonti lang kayo. So, psychologists, mas marami sila. They are sila yung mga frontliner. Yes. No? So they can do that. Okay, Doc. How to let's go to the treatment phase. No, yan. Para meron tayong how do we treat mental health disorders? Sige, Doc. Sa inyong kakaranasan, Doc. When we talk about mood disorders, for example, specifically major depressive disorder, ang paniniwala kasi ng mga mental conditions, including major depressive disorder, is that maraming aspeto, maraming factors, hindi lang psychological, hindi lang yung social na may nangyaring event. We also take into account yung psychological makeup nung pasyente. Okay. Ano ba yung past niya, past experience, paano ba siya humarap sa problema, ano ba yung mga karanasan niya, paano ba siya mag-relate sa ibang tao, tsaka yung biological, kung may family history ba siya ng depression. So, halo-halo yun. So, based from those factors, saka tayo maggagawa ng treatment plan. So, kung biological, halimbawa, malaki yung genetic loading na kung tatawagin, maano sa pamilya yung may mga nagpakamatay, may mga nade-depress, magbibigay tayo ng gamot
Kasi yung depression, like other mental conditions which are also considered medical conditions, meron yung tinatawag na chemical imbalance, specifically serotonin. Okay. So mababa yung serotonin ng mga taong to. So kaya kailangang bigyan ng gamot. Maraming mga iba't ibang klase yung mga antidepressant medications. So yun. Bukod doon is yung tinatawag na psychotherapy, na kung saan pinag-uusapan yung problema. So sa clinic ng doktor, di ba? Pinapakita na dapat safe yung environment, na pwedeng maglabas ng saloobin yung tao, yung mga problema niya, yung mga maaring hindi pa alam ng kung sino, na matagal na niyang dinadala. Okay, so yun, and kung ano man yung mga issues niya, syempre kung may issue niya siya towards his relative, parents, kapatid, hindi niya pwedeng sabihin sa pamilya, di ba? So, or may mga bagay na hindi nasasabi sa ibang mga tao. Correct. Minsan feeling nila safe sila pag sa isang professional na itong taong to talagang alam yung ginagawa, talagang ito talaga yung trabaho. Yes. Sige, Doc. Tsaka also yung social, may gamot, yung medication, psychotherapy, tsaka yung social interventions, yung kung ano yung mga dating hindi gusto, yung dating natigil na mga activities ng tao na nagpapasaya sa kanya, ini-encourage namin na bumalik siya. Kung mahilig siya dati mag-basketball, video okay, sumayaw, subukan yung makabalik doon. Tapos yung make his life parang normal in a sense. Yes. To go back to his daily na mga ginagawa. Yun ang yun therapy doon. Yan yung tinatawag na behavioral activation. Okay. Yes. Doc, merong mga patients in my practice, no, na ayaw niya nang uminom ng gamot, no, for whatever reason. I think siguro the most common reason for me would be yung mga side effects. No? So ano ang dapat na gawin ng isang tao? Kung ayaw uminom, may mga ganun tao, Doc, na hindi maiwasan na even if you give them, you tell them na ito ang gawin mo, ito yung ito yung gamot, they won't kasi for some reason. So ano ang dapat na ginagawa sa mga ganung tao? Well, usually kasi pag binibigay na dahilan ng isang tao yung side effects, sa tingin ko parang excuse lang yun na hindi talaga sila naniniwala doon sa sakit. Kasi kung tutusin, lahat naman ng gamot may side effect. Pero kung halimbawa may iba silang sakit, diabetes, hypertension, umiinom sila ng gamot pero alam naman nila may side effect. Tapos halimbawa nagkaroon din sila ng depression, tapos ayaw nilang uminom ng gamot doon given the reason na may side effect. Marahil hindi yun yung talagang dahilan. Marahil yung underlying na causes, marahil hindi nila matanggap na may ganito silang kondisyon, or hindi sila naniniwala na effective, na kailangan na necessary yung medications, na pwedeng psychosocial intervention, pwede naman. Pag ganun, ina-advise ko na sige, we can try psychosocial interventions, mag-therapy tayo, pag-usapan natin to. Pero kung ganun pa rin yung pakiramdam mo, siguro pwede nating subukan yung pag-inom ng gamot. Okay. Tapos pag may mga side effects, siguro you have to explain na siguro, Doc, na ito yung gamot na to, ito yung magiging side effects na yan. Yes. Ganun ba ang ginagawa? Yes, of course. Definitely, you have to yung side effects. Saka ano yung risk? Ano yung chances na magde-develop? Kasi for mga medications, mga psychotropic medications for mental conditions, hindi naman talaga ganun ka lala yung mga side effects. Kung meron man, mga transient lang yun sa simula. Yes. So, ganun. Yun na. So, naging mas safe. Kumbaga. Yes. No. Ayan. So, ang ating pong diskusyon ay patuloy pa rin. Diyan lang po kayo, ha? Huwag po kayong aalis. Kayo po ay magbabalik. TriMedia, DZRJ, 8:10 AM, ang himpilan ng bawat Pilipino.
Pampa-good vibes sa inyong Sabado ng umaga. Mga makabuluhang talakayan at kaalaman para sa ating mamamayan. Yan ang hatid sa inyo ni Miss Vivian Velez sa programang Double V. Si Miss Vivian Velez sa Double V. Tuwing Sabado alas 6:30 hanggang alas 8 ng umaga. Dito lamang sa DZRJ 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Tayo po ay nagbabalik pa rin sa Klinika on Air na yung Friday edition, no? Sa oras po natin na 7:51. At marami pong salamat sa mga nakikinig kay Angeli Namindang. Ayan po, marami pong salamat sa inyo. At kay Sir Joey, hello Sir Joey, hello, how are you? Ayan, salamat po sa inyong pakikinig. At kay Berna Dava, ayan po, marami pong salamat din sa inyong pakikinig. Ayan. At meron po tayong espesyal na panauhin na yung gabing ito, no? Nasa linya ng ating telepono si Miss Jean Margaret Goldborn. Siya po ang founder ng Natasha Goldborn Foundation. Are you there, Ma'am Jean? Ayun. Wala akong naririnig. Ayun. Wala pa si Ma'am Jean. Ayan. Okay. Siya po ang founder ng Natasha Goldborn Foundation. Siya po ang yan po ang kaisa-isang foundation that supports and helps people in depression and in suicide. Ayan po. Are you there, Ma'am Jean? You're gonna get awarded. You wanna say hello? Come, let me see you all there. You want to do that? Your voice. I'll do the announcement and then I'll pass them to you. Hello, you Jeannie. have a surprise guest. Jeannie, yes po. Secretary Bial. Yes. Oh, our surprise guest. Nandito po si Secretary Bial. Hello, John. Yes. Hi, John. Hello, Ma'am Jeannie. Hi, Yes. Dr. John. Yes. Dr. John, masyado kaming excited na magkakaroon ng first run for September 10, which is National Suicide Prevention. Actually, it's International Suicide Prevention Day. Yes. At saka natutuwa akong grabe kasi si Secretary Ubial, for the past 7 years, ang first meeting namin sa RAN. I know. Siyang pinadala ni Secretary Ona. Yes. And you were there. I was there. So, at 5 in the morning, she was there. Yes. And napanalo siya kasi she's the first to win. And Diggy Soliman was there then. Yeah. Ngayon, she will make it a tradition, but this is just a soft run for the next year. And so, nako, sabihin mo naman sa mga ating nakikinig, magbi tayo doon sa Amang Rodriguez Stadium. Yes. Oo. Amang Rodriguez. Mga 5 in the morning. Okay. Oo. Kakatuwa nga kasi sa tingin ko mapupuno ito ng mga nakakatuwang mga taga-UST, the DOH, and the first 1,000 will have t-shirts. Wow. So, okay. Oo. Maraming So salamat. anyway, Dr. John, magra-run rin tayo, di ba? Yes. Opo, we will run Wait, for... ito ang surprise mo. Marinig mo lang yung bosses kasi may serious meeting kami. Okay. Pero nagkataon na nandiyan ka. O sige, Okay. si Secretary Pauline. Hello, Secretary Ubial. Good evening. Hello, yes. Good evening, Secretary Ubial. How are you? We're all fine. We are live ready for the here. run. We are live on Yes. Klinika on Air, and please invite those who want to run on Monday for the Suicide Prevention Day. Sunday. Sunday po, Sunday, yes. Yes, that's September 10. Inimbitahan po namin lahat kayo sa ating advocacy or pagpapalaganap ng mga kaalaman and information for International Suicide Prevention Day. September 10, Sunday, Amang Rodriguez Memorial Stadium in Marikina.
at 5 a.m. Ayun. The first 1,000 registrants will get free T-shirts from the Department of Health. How do we register, ma'am? Do we You go can register on site. on site? Ayan. Yes. Sige po. Or you can log on to the DOH website. Ayan, log on to the DOH website, the doh.gov.ph. Ayan po. Yes. So sa mga gustong sumali sa ating run, no, na yung linggong ito. And those who want to also join the other events, no, of Natasha Goldborn Foundation and of course the DOH, no, please join them po. Ayan. Okay, thank you. Salamat po, ma'am. Thank you, Secretary. Dr. Thank you, Jan. Secretary. Sige po. Thank you, John. Hello, Jeannie. Yes. Thank you, John. Do you have any programs or activities from the? Napakalaki kasi si Secretary of rin because of this mental health month. Yes. Pupunta siya ng Legazpi. Okay. Naku, John, grabe. We have 5,000 young people, students in Legazpi for the 2-day conference. Yes. And then we have about 500 parents plus 300 the day 2. And we have about 500 guidance counselors and teachers with accreditation. That will be the workshop. And we have an imported doctor, Dr. Brian Hutchison. Okay. Yeah. Very with good. Dr. Lucy Banse. Lucy Banse. So grabe, tuwang-tuwa. At saka alam mo, talagang Mayor Rosal, si Mayor Noel Rosal, gusto niya talagang tulungan si Secretary Ibial. Oh. Sabi na, never has he gotten so excited. Natutulungan niya lahat dahil na programa ng DOH sa Bicol. Ayan. Thank you. Thank you. Thank you very much for reminding us, and thank you very much for your advocacy, Jeannie. For I know we are ako, including myself, no, we are warriors for mental health. Oo. Pero bihira naman ang endocrinologist na grabe ng sinaalaman ng nutrition connected to the brain. Pwede ka na maging neurologist isang araw, Dr. John. At saka yung mga matanda, kagaya ng mami ko, naku, 3 taon walang gamot, puro na lang nutrition. Yes, At si Mr. Goldborn, grabe, Dr. John, I would like to congratulate you also. Marami pong salamat. Okay, this is my first time on touch with you. Yeah. Congratulations. Okay. Thank you very much, Ma'am. Thank you very much for gracing our show. And sana you'll be here on live. One time. I will be. With Secretary Obial. Definitely in October. Okay. Sure. Sige po. Maraming pong salamat, ma'am. Goodbye. Bye-bye. Oh, John, you Yes. forgot to tell them that we already have a cameraman. Okay. We're covering that 2 Yes, days. So our conference will. makinig kayo. Yes, it will be covered. kayo po. Yes. Okay. Okay. Thank you. Bye-bye. Thank you po, Jeannie. Happy Mental Health Month. Happy Bye-bye. Mental Health Month to you also. Bye-bye. Okay. Bye. So yan po ang ating panauhin, si Miss Jean Margaret Goldborn ng Natasha Goldborn Foundation. Doc, last words po for our viewers. No? Any tips that you can give them? Any simple advices that you can give them para po sa ating malusog na pagkaisip ng ating kaisipan? Ayan. Naano ka tuloy, Doc? Sige. Siguro yung reiterate ko rin yung sinasabi na there's no health without mental health, na apart from physical health, you should also take into account how you manage your stresses, and that you should be able to also realize your abilities, and you should also see to it that you make an impact to your community. Okay, maraming pong salamat, Dr. Robert Gerard Orosa Kelman. Ayan, maraming pong salamat, at sa inyo rin po, maraming pong salamat. Magandang gabi, happy weekend po. See you next week po sa Klinika on Air. Diyan na po kayo. Thank you.